Eyo, may bagong palabas! Francis Leo Peking Marcos! Kinali niya tong abnoy na to, nagpapanggap na maging santo. Nagbabasa Biblia pero bukang ibigay puro putang ina. Nagalabasan na mga minions na pinagpapasturan niya. Ngayon ay ginagaya na maging CMG. Trying hard, makakuha lang yung simpatiya sa mga tao. Paano ka magtuturo, ikaw mismo, hindi ka panipaniwala. Kunwari isang agila pero wala namang tuka. Sinusubukan mo maging si Makadago pero hindi mo naman kaya. Ilang beses ka ba mag-iba ng mukha? Ilang tao ang lulukoy mo ba? Pautot, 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 may bago na naman siyang pautot. Trying hard na makakuha ng simpatya sa mga tao, kaya sinisikap niya na marami ang mauto. Pautot, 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 si Norman trying hard sa paggawang ang pautot. Pero kahit ano pa ang iyong gagawin, wala ka nang na mabubundol. Hindi ang sarili mo lang. Sira mo'y puno ng drama, teleserye ang dating ang hunghang. Pero wala kalagang epek, kundi tanging mga minions mo lang. Makagago, undo, wala kang sustansya. Puro gawa-gawa, istorya, kahit mali, mali ebidensya. Mga minions mo lang, naniniwala kahit si Casper na patulalapit ang katawan ng kanangalan ng mga tao. Ang lakas mo pa bumati sa mga bata. Dinudumisan mo ang pangalan ng Marcos. Hanggang kalokohang ginagawa mo. Legasya mong basura at mga kasinungalingan. Proud ka pa ba dyan, bro? Siyangina mo! Sikapin mo man pagtakpan ng baho mo. Wala nang maniniwala sa mga salitang walang laman. Francis Leo Peking Marcos, focus ka na lang sa mga kaso sa'yo. Wag na yun